Ganito lang yun. Bait niya na yun. Ganyan. Hindi yung iwan niya dyan, oh. Tignan nyo naman, Dok. Ano yan? Paano yung ano yan? Oh, yung iwan niya. Siya na naglagay para sa'yo. Ay, balita ko may bago daw workout, bagong exercise ha. Turo mo nga sa amin. Bagong workout, pare. Oh, ayan, oh. Ito yung pinakamaganda, Sen. Kaso, 10 lang dapat, 10 lang. Bakit? Kailangan mo dito, lalagay mo. First step, lalagay mo sa ulo mo. Ganyan. Tapos, then, ano? Mama na. Ganyan. Lakasan mo. Ganyan. Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill it. Excuse me. Yo, excuse me. Excuse me. Excuse me. Nagsi-swimming lesson daw to. Nag-iaya mo swimming eh. Gusto mo swimming mamaya para kaya kami sa 10 feet, oh. Parang ano nalulun. Mukha ko may isda, nakala mo lalaki-laki. Pero mamaya, gulat ka na, nakalutang na kami. Nakalutang na kami sa 10 feet eh. Ayaw daw niya sa 10 feet kasi. Ba't ba ayaw mo sa 10 feet? Parang nulubog ako dun eh. Alam mo yung Titanic? Jack! High flight ka! Yawa. Paano ulit? POV ulit, bottom ka. Yun yung ginawa mo kanina. Yun pare! Iba yan. Yawa. Para paano yun ano? Okay. Bottom ka po. Bottom. POV, bottom ka. Yan. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Mataas tayo? Bali na hawakan daw niya. Ito daw yung hawakan mo. Yawa. Ito yung hawakan mo? Tama yung gano'n. Shooting stars. Didn't even get to cross. Shooting star. Got more than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Said I might be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Ibalik ang mga weights sa tamang lagayan. Gym ethics. Sample. Totoo. Yan, halimbawa, after gamitin, lagay. Ganito lang yun. Bait niya na yun. Ganyan. Hindi yung iwan niya dyan, oh. Tignan nyo naman, Dok. Ano yan? Paano yung ano yan? Oh, yung iwan niya.
Dapat bang ibalik ang mga weights sa tamang lagayan? Dapat lang balik ulit sa tamang lalagyan. Ginamit na plate. Para magandang tignan. Tsaka ano yun, di ba? Parang genetic. Genetics. Ayun. Ayan. Sino po kayo? Archie. Wow. Malakas din po ito eh. Sandaan% lakas! Magbubuhat ka na rin. Powerlifter. Powerlift. Nagdadasal yung kanina. Kasama natin. Amen! Paano yun? Ay, balita ko may bago daw workout, bagong exercise Turo mo nga sa amin. Bagong workout pare! Ayan, Ito yung pinakamaganda, Sen. Kaso, 10 lang dapat, 10 lang. Bakit? Kailangan mo dito, lalagay mo. First step, lalagay mo sa ulo mo. Ganyan. Tapos, then, mama na. Ganyan. Lakasan mo. Ganyan. Ganyan. Ako na may bago workout eh. Ano? Ganyan. Ayan, pare! Angas yun. Para sa mga ano. Para sa mga single. Ano yan, Fred? Ano tawag yan? Self-love yan, tawag daw dyan eh. Self-love yan. Ang tawag sa exercise na yun, the self-love. Yung i-exercise mo kanina, ano tawag doon? BJ yun. Infiltrate, I'm with my strategy. When that's enough, then I just have to leave. Shooting star. Yung mga resulta na lahat ng paghihirap. No treats? Bitch? Seryoso ka? Okay, fine. Edi wag. At pipila lahat. Isa-isa ang... Tapos tatanungin ka saan kayo? Ano kayo? Ganon. Hindi ba kayo sasamahan ng manager? Wala yung... May ball! Sariling sikap ng laro. So, ikaw na lang mag-isa maglalaro kasi wala naglalaro sa'yo. So, ikaw na lang. Dadalhin niya. So, madadalhin yan. Sige, saan mo dadalhin yan? Hindi niya mapag-isipan eh kung saan eh. Ang gagawin mo may ball. Ano Dali gagawin? mo sa kwarto may ball. May ball. Go to the bedroom. Ano yung binibigay mo sa akin? Oo. Laruin mo raw siya. Laruin. Pamili. Oo. Ano, laruin kita? Sige, laruin kita. Ayan. Binigay sa akin. Binigay sa akin. Kita sa camera yun. Batalino to Sino ka may bola? So yun, kakauwi lang. Galing gym. Kanina pa actually. Ngayon lang naisipan ituloy yung vlog. Diba? Oo, pare. What's up, yo? Yan, ito yung ano eh. Yung isang nakasama namin nung kailan, di ba? Na-post mo ba yun? Oo. Hindi ko nakita. Magkasama sila, ano? Oo. Notifications on. Dad. Grabe naman. Uy. Ayan, sinend ko na sa GC. Grabing baril yan. Grabe naman. Pang ano to? Mga tulad ng ML. Ano sa ML? Mobile Legends. Ganyan ba kalaki baril ng mga ML? Ano mga baril nila doon? Di ba? Yun yun. Baril.